лететь за нос. Сможешь на задней лежать головой, без бонус лунос, уж тебе розло. Я бы подписался на эту хуйню, если бы не думал, что ее соблазнил. И как-то раз ее подвозил в один магазин за холодную дверь. Okay, nandyan pala yung mga pan. So, what is up mga pan? It's your favorite Francisco Review back again with another video. At yun nga, meron tayong binili sa Lazada na which is kailangan din natin kasi nagko-collect tayo ng mga sapatos. At ito siya, papakita ko sa inyo. Yan, ito. So, makikita, alam mo naman, makikita nyo na to sa thumbnail tsaka sa title ng video. Pero itong binili ko, kailangan natin siya dahil nga, puro box na yung nasa likod ko kung makikita nyo. And then, halo-halo yung mga box ng binibenta ko at saka yung mga box ng personal pairs ko. Binili ko to, shoebox organizer, binili ko sa Lazada. Alam ko 8 pieces to, so kailangan na rin natin siya dahil nga ito, makikita nyo naman, magkapatong-patong na yung mga sapatos na binibenta, magkapatong-patong na yung mga sapatos na binibenta ko at saka yung personal pairs ko. So, magulo din, nakakapatong-patong nga lang. So, eto kaya binili ko to para dito ko na lang ilalagay yung mga personal pairs ko, tapos yung mga ibang naka-box na which is yung mga binibenta ko doon ko na lang ilalagay sa box nila. Pero eto mismo yung kalalabasan nito, dito ko ilalagay ang mga personal pairs ko. So ayun mga parat, buksan na natin mga parat, assemblein natin at sana maganda, sana worth 500 pesos talaga siya, hindi yung tulad ng iba na bogus. At yun, at sana magkasya din yung mga sapatos ko kasi mga sapatos ko nasa 10.5 to 11. So, ayun. Alright, kuha na ako ng gunting at let's go. Alright. So, meron na tayong gunting mga par at i-montage natin ang ating paggawa nito. I-timelapse natin para hindi kayo mainip. At mamaya makikita nyo ang kinalabasan nito kung worth it ba talaga ang shoebox organizer ng Lazada. So, ayun. Kailangan din natin to. Essentials din to sa mga sneakerheads or sa mga nagko-collect na sapatos kasi para mas organize sa mga sapatos mo. At ayun mga par. It's G. So mga par, ito na yung gunting. Bubuksan na natin siya at yun. Sana worth it yung 500 plus natin dito. Nararamdaman ko na mga para medyo malambot yung plastic talaga siya. So, okay lang naman for 500 pesos na 8 pieces. For me, it's good para naman. At yan. At itong unang part. So, meron tatlong box dito. Ay, basta ito yung tatlong parang ito yung parang tatlong yung drawer type. Parang maliit Naku. Parang di kasya sa mga sapatos natin to So ito na yung itsura niya mga para yan. Ayan So open natin tong unang part. So ito siya, ito yung ito yung pinaka-drawer niya. Ang tanong, kung magkakasya ba ang mga sapatos dito? Yung Jordan 8 mga par, mukhang malabo magkasya dito So ito check natin kung magkakasya ba yung Jordan 8 dito. Naku, hindi kasya. Ang laki ng pao, grabe. Kasya siya pag pinilit. Kasya naman. Kasya pag pinilit. Pero, unang gagawin natin, assemblein muna natin mag-assemble tayo ng isang piece na box. At maglagay tayo ng sapatos. Check natin kung talagang kasya siya. Wak. So, alright. So, ito yung pinabody niya mga par, which is gawa siya sa plastic na may parang lines na So, ayun, nakatapos na tayo ng isang box mga par. At mali pala ginagawa ko. Merong parang excess na part na hindi ko pinindot. So, kaya natagalan ako sa
Ang tanong, kung mag-aasya nga ba ang sapatos ko dito? Kung mag-aasya ba siya talaga siya dito? Ang pahirapan ah. At ayun, nandun na yung first part, yung unang pair. Una tong likod niya. Ayun yung itsura niya. Inuna ko yung likod niya mga goods. Pumasok siya. Ayan o, nakapasok na yung dalawa at hindi pa siya todong pumasok eh. Hindi ko pa siya nasasara. Yung Jordan 8 at so far so good. Goods pa rin naman siya kasi ito size 10 to eh. Ewan ko lang sa mga iba. Pero itong Jordan 8 goods na pasok siya ng maigi at gawin ko na lang yung mga ibang boxes which is yung 7 pa. So matatagalan tayo. Sunod, kita na lang tayo pag malapit na matapos. So alright. So natapos ko na yung 8 ganito mga para. Ang pinaka-ayoko. Papakita ko sa inyo yung pinaka-ayokong part na nangyari dito habang inaayos ko to. Ayan yung mga paper cutouts ng mga to. Ayan, ang dami oh. Ang dami. Para mga confetti. Ayun. So magkapatong na sila mga par. Inattach ko siya and then ini-slide ko ng paano. So, pantay na sila ng ganyan at magkapatong na sila. So, gagawin na natin to sa iba. Pagpapatong-patungin natin para medyo ayun. Tsaka mamaya ipapakita ko sa inyo kung may ilalagay na rin nga ako siguro yung size 11 ko na Kyrie 5, Kyrie 3 ba yun? Nagkasya yung una. Top. Nagkasya na yung right pair. So, yung left pair naman yung ilalagay natin. Medyo pahirapan lang sa toe part. Ooh. Ayun, nailagay na natin siya. Kasya siya mga par. Technique pala, ipapaano muna basa. Kasi sa toe part na yung bumabangga dito, which is mataba yung toe part eh. Ito yun. Alright. Goods. Galing, pwede. At ayan, nasarado na natin. Nandito na yung SpongeBob natin. At yun, lalagay ko pa yung mga iba dito. So yun mga para, tapos nalagay na natin siya sa gilid. So yun, mapakita ko sa inyo ang itsura niya ngayon. Bago ko pakita, ito pala yung aftermath. Ayan yung mga cutouts nito. Ayan, nilagay ko rin yung Funko Pop dito. And then, pinakailalim nandun yung SpongeBob. Ito yung Jordan 8. Teka lang, alis ko muna dyan. Ito-try natin ang sapatos ng kapatid ko, which is itong Jordan 1 na mid. Magkakasya yun dito. So tingin ko naman oo kasi nagkasya yung sa akin eh. Kasi ito 6.5 lang yata, 6Y. So ayan, nagkasya. Ayan, goods. Kasya. Pero tanggalin natin yan, hindi naman sa'yo yan. Shoutout sa'yo, Mamba RIP, we miss you. Alright. Last naman natin i-try ay yung Yeezy. Titingnan natin kung maganda. Tingnan natin kung mag-aasya ba. Part and then twist. Ayan. Ang taba kasi na sole ng Yeezy. Ayan. Ayan. Kasya. Lagay ko na rin yung ang mali lang mga par. Dahil mataba yung midsole ng Yeezy, hindi ko siya masara. Yan, hindi ko siya masara. So, negative. Magkakasya nga ba? Kasi pag Jordan 1, alam ko mataba ang mataba yung toe part. Yung toe part, nahirapan ako dahil alright, na masasarado ba? Or, nasarado natin pero yung isa wala pa. Tingnan natin. Nasara natin siya. So, tapos para sa Jordan 1 at ayan. Itong Yeezy, babalik na lang natin.
Nakalaki lang dito yung easy kasi hindi siya magkakasya doon. Ang taba kasi nung outsole niya. At yun nga mga para, natapos na natin ang ating projects na ngayon. At ito, nalagay na natin dyan. So, nilagay ko dito itong Jordan 1 Gatorade, itong Smoke Gray, tapos Jordan 8. Yung sapatos ng kapatid kong Jordan 1. Itong Mamba Rage, pinababa yung SpongeBob. So dito naman sa taas, itong dalawang Funko Pop sa mga gusto magbigay dyan, baka naman gusto ko. Hindi, joke lang mga par. So ayun nga, mga par, kailangan ko na rin maglinis-linis dito. At maraming salamat sa panonood. At ayun, meron nga pala silang binigay na love letter para sa akin. So, uy, may libre. So ayan mga par, maraming salamat sa panonood at malapit na tayo mag 1K. Wala, don't forget to like, comment, and subscribe din sa channel namin Magtotropa. Diyan mag-upload kami ng mga challenge dyan. So ayun, supportahan nyo ng ating tropahan. Maraming salamat. Tatapusin na natin itong video ngayon at kailangan na natin mag-ayos. At kailangan ko na rin magsagot ng ibang mga modules dahil magpapasokan na. Kailangan ko mag-advance. Ayoko matambakan. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And support small Filipino YouTubers. Malapit na tayo mag 1K mga para. Dream big, aim for the sky. At alright, see you on my next upload. Rah!